Magandang araw po sa inyong lahat at lalong-lalo na sa iyo, Sir Casper. Lalong-lalo na rin sa mga masusugid mong tagapakinig. Tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Benjo, Tubong Bicol. Ang kwentong ibabahagi ko ay hango sa tunay kong karanasan. Taong 2015 nang mangyari ang lahat ng nakakapanindig balahibo sa akin. Ang akala ko noon ay hindi totoo ang mga aswang. Ngunit ang hindi ko alam ay makakasalamuha ko na pala sila. Nagsimula po ito, Sir Casper, nang may lumapit na dayo sa aming lugar. Galing daw ito sa Aklan. Matandang babae ito na itago na lamang po natin sa pangalang Goring. Simula pa nang dumating ito ay nagkaroon ng mga kababalaghan sa aming lugar. May karinderya ito. Naging patok ito sa masa dahil sa kakaibang sarap at linamnam na mga tinitinda nitong ulam. At isa na ako sa magpapatunay nun. Oh, Benjo, kanina ka pa ba riyan? Pasyensya na't hindi kita naasikaso kaagad dahil maraming bumili. Ano bang sayo? Tanong ni Aling Goring. Ayos lang po, Ale. Medyo kakarating ko lang po, kaya hindi na ako nainip. Ano pa bang paninda dyan? Ngiting tanong ko. Eto. May bopis, kaldereta, pochero at dinuguan. At syempre, hindi mawawala ang pangmalakasang adobo na binabalik-balikan ng marami. Siguro po kaldereta na lang po muna, tsaka isang kanin. Sige, isang order. Dahil suki kita ay libre na ang kanin. Ngiting tura ni Aling Goring. Nagpasalamat naman ako at kumain na. Kapag talaga natikman mo ang kanyang luto, ay parang nasa ulap ka dahil sa sobrang linamnam. Sa totoo lang, Sir Casper, kahit paborito ko ang adobo, ay hindi ako makabili-bili. Hindi ko rin alam sa sarili ko, para bang may pumipigil sa akin na tikman iyon. Habang ako ay sarap na sarap sa pagkain, ay dumating ang asungot kong kaibigan na si Wilbert. Mabait na kaibigan kong iyon. Yun nga lang, may pagkakuripot at mahilig magpalibre. Pre, ang sarap naman yan. Wala ba ako dyan? Malawak na ngiting sambit nito habang takam na takam sa kinakain ko. Wala, bumili ka ng sayo. Masyado kang kuripot samantalang mas mapera ka kaysa sa akin. Dapat nga ikaw itong nanlilibre. Ani ko. Sige na nga, bibili na ako ng sa akin. Ikaw talagang damot mo. Kunwaring pagtatampo nito. Ako naman ang libre mo, sige na. Pahabol ko pa. Natatawa na lang ako sa inaasta ng best friend ko. Dahil sa pagpapalibre ko, ay napakamot ito sa kanyang ulo. Tuwang-tuwa siya nang umupo sa tabi ko noong nakuha na ang kanyang order. O ito sa'yo, bupis. Basta akin tong kaldereta at adobo ha. Nito. Aba, at binili mo nga ako. Parang wala akong naalalang binili mo ako nito ha. Ngising turan ko. Pues, may naalala ka na. Kumain na tayo dahil kanina pa ako natatakam sa ulam na ito. Oh, mukhang masarap to ha. Pinagmamasdan ko itong mabuti. Ang sarap niyang kumain. At natatawa pa ako nang mahirinan ito dahil sa sunod-sunod na pagsubo. Pare, pairam ng tubig. Dahan-dahan lang kasi. Hindi tatakbo ang pagkain. Grabe ka kasi. Paano ba naman pare, ang sarap ng luto ni Aling Goring. Parang sa tuwing matitikman ko ang kanyang luto, para akong nasa alapaap. Kilig na sambit nito. Loko. Baka mamaya niya si Aling Goring lang ang pinagpapantasyahan mo. Kaya nasasabi mo yan eh.
Siguro may gusto ka sa kanya, no? Bulong ko habang natatawa. Ay nako, ikaw talagang kumag ka. Wala sa bokabularyo ko yung ganun ah. Kadiri ang putik. Habang nagbibiruan kami, ay may lumapit sa amin na isang matandang gusgusin. Hindi po sa nanguhusga ako. Masangsang talaga ang amoy ng pobreng matanda. Kaya naman, hindi ito nilalapitan ng sino man. Nang gumawi ito roon, ay nagalit ang tenderang si Aling Goring. Pati na rin ang mga kumakain doon. Hoy tanda, umalis ka nga rito. Baka malasin pa ang paninda ko. Alis! Galit na ani ni Aling Goring. Ang paninda mo ang salot, hindi ako. Siguro nga dahil sa amoy ko. Pero yung mga yan, hindi mo ako mapapakain. Ewan ko ba sa mga taong ito? Ang dali nilang magdiwala. Tura nito habang isa-isa nitong nililibot ang kanyang paningin sa amin. Hoy tanda! Kung ano man ang sinasabi mo, hindi yan totoo. Palibhasa ay inggit ka lang. Lumayas ka rito. Hindi makakain ang mga customer ko. Pagtataboy pa rin ni Aling Goring. Maging ang mga kumakain doon ay itinataboy ang matanda. Kaya naman umalis na lang ito. Pero nakaramdam ako ng awa para sa matanda. Kaya naman, ibinalot ko ang aking pagkain at hinabol ito. Lola, sandali lamang po. Sigaw ko. Lumingon na ito at huminto sa kanyang paglalakad. Hingal na hingal naman akong huminto sa harap nito. Lola, ang bilis niyo pong maglakad. Hingal kong sambit. Abay, anong paki mo? Ang batang ito. Ikaw na nga itong naghahabol tapos magre-reklamo ka. Sino bang nagsabi sa iyong habulin mo ko? Taas kilay na sambit ng matanda. Pasensya na po Lola. Iabot ko lang sana itong pagkain po para sa inyo. Mukhang hindi pa po kayo kumakain eh. Mahinahong sambit ko habang inaabot dito ang pagkain na nakalagay na sa supot. Nako, nag-abala ka pa. Salamat pero hindi ako nakain ng mga ganyan. Lalong-lalo na sa luto ng babaeng iyon. Galit na sambit nito. Pero bakit ayaw niyo la? Malinis naman po ang luto ni Aling Goring eh. Malinis nga ang luto, pero hindi nyo alam kung anong karne ba ang niluluto niya. Kaya kung ako sa'yo, wag na wag ka nang titikim pa sa kanyang luto. Para hindi ka magsisi sa huli. Pero kung matigas talaga ang ulo mo at hindi ka makikinig, bahala ka. Ang mahalaga'y binigyan na kita ng babala. Nasa sayo kung paniniwalaan mo o hindi. Hindi ko maintindihan ang kanya mga sinabi, Sir Casper. Pero ramdam kong totoo ang mga sinasabi nito. Kahit na hindi ko maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng iyon. Nagpatuloy na lang ng naglakad ang matanda. Dahil tinanggihan nito ang pagkaing ibinigay ko. Muli akong bumalik sa kaibigan ko na punong-puno ng katanungan ang aking isipan. O pre, anong nangyari? Hindi tinanggap ng matanda no? Yan kasi masyado kang mabait. Alam mo pre, hindi masama ang magbigay dahil hindi lahat ng binibigyan mo ay tatanggapin. Katulad na lang ng matandang yun, kaarte-arte. Samantalang palaboy lang naman. Sambit ng kaibigan ko. Wala tayong magagawa pre. Mukhang magkakilala sila ni Aling Goring eh. Tsaka may sinasabi siya sa akin. Hindi ko lang maunawaan kung ano iyon. Ayaw niya kasing tumbukin eh. Hayaan mo na lang yon. Kumain na lang tayo dahil nabitin ako. Ngiting sambit ng kaibigan kong si Wilbert. Nang matapos at mabusog kami, ay nagsipag-uwi na kami. Dahil marami pa daw itong aasikasuhin. Ang nanay ko namang si Choleta naman ay abala sa pagluluto ng aming panghapunan. Ayaw kasi nito ang mga lutong ulam na binibili lang sa kung saan. Hindi naman sa nagsisilan ang nanay ko, Sir Casper. May mga bagay lang talaga na hindi niya sinasabi sa akin. Pinagbabawalan po kasi ako nitong kumain kung saan-saan. Lalong-lalo na sa karinderya ni Aling Goring. Kaya palihim na lang akong pumupunta roon. Napakasarap kasi.
Abay, saan ka galing? Tanong ng aking ina. Doon lang, Nay. Kila Aling Chora. Kabado kong sambit. Huwag mo nga akong pinagloloko, Kasmot. Mamaya kukutosan kita dyan. Sabihin mo ang totoo. Kaya naman napakamot ako sa aking ulo sa tuwing tinatawag ako. Naiinis kasi ito at tinatawag ako nitong Kasmot. Hindi ko alam kung ano o saan ito nakuha ang pangalang iyon. At natatawa nang sinabi ko ang totoo. Kaya naman kinutusan ako nito. Aray, Nay, tama na ho. Ang sakit naman. Wika ako habang hinimas-himas ko ang aking ulo. Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa iyong huwag kang kakain ng paninda ng matandang iyon? Inay naman, mas mukha pa nga kayong matanda kaysa kay Aling Guring eh. Tsaka wala naman bang masama doon, Nay? Masarap at malinis naman po ang luto niya. Kamot na turan ko. Abay, tignan mo tong batang ito. Ganyan ka na ba talaga kabulag, ha? Nakikita mo lang na bata ang itsura nun. Pero sa totoo, ay mas matanda pa yun sa akin. Sambit ng aking ina. Natawa naman ako sa sinabi nito. Pero pinigilan ko na lang. Dahil ayaw kong makutusan muli. Pagsapit ng gabi habang kumakain kami ay nakarinig kami ng kaluskos na nanggagaling sa likod ng aming bahay. Kaya naman napakamot naman ako ng noo. Tatayo na sana ako pero pinigilan ako ng aking ina. Ako na ang titingin, Benjo. Kumain ka lang dyan. Tura nito. Sinunod ko nga ang sinabi nito. Ngunit makailang minuto ay wala pa rin ito. Kaya nagpasya na akong puntahan ito. Pansin kong nakasara ang pintuan ng aming kusina. Dahil may daanan ito palabas sa likuran ng aming bahay. Wala ito sa kusina kaya lumabas na rin ako. Nakarinig ako ng ingay na nagmumula sa madilim na parte sa likod bahay namin. Kaya sa kuryosidad ay tumungo rin ako doon. Ngunit laking gulat ko at halos mapatakip ako ng aking bibig nang makita kung ano ang ingay na nanggagaling mismo sa aming likuran. Nakita ko ang isang nilalang na nakasakay sa aking ina habang sinusunggaban ito. Kakaiba ang wangis dahil maitim ang buong parte ng katawan nito. Ang tanging makikita mo lang sa liwanag ay ang nagbabaga nitong mga mata at matutulis na kuko. Naglalawa ito na parang takam na takam. Kahit na nahihirapan ang aking ina, ay lumalaban pa rin ito. Kaya tinulungan ko ang aking ina kahit na ako ay takot na takot sa mga sandaling iyon. Kumuha kaagad ako ng asin sa aming kusina at tumakbo ako sa gawin ng aking ina. Sinabuyan ko ito at kita ko kung paano nasunog ang naabutan ng asin. Napahiyaw ito at mabilis na umalis. Kaya naman inalalayan kong tumayo ang aking ina at dali-dali ko itong ipinasok sa loob ng aming bahay. At habang ginagamot ko ito, ay marami akong katanungan na gusto kong malaman, lalong-lalo na sa nilalang na iyon. Tinignan ko pa ang bawat bintana at maging ang pinto ng bahay kung nakakandado bang mabuti. Nang masigurado ko, ay tumungo na ako sa aking ina at ipinagpatuloy ang paggagamot rito. Nay, ano bang nilalang yun? Nakakatakot naman. Hindi ko mapigilang tanong. Ang nilalang na iyon ay isang aswang. Nasisiguro kong bagong sibol pa lang. Dahil hindi pa ito gaanong kalakas. Tura ng aking inay. Ano bang bagong sibol, Nay? Totoo po palang may mga ganyan. Akala ko sabi-sabi lang iyon ng mga matatanda. Iyon ay isang tao na niyanggaw. Nakukuha iyon sa mga pagkain na kanilang nilawayan. Kaya yun ang dahilan kung bakit kita pinagbabawalang kumain kahit saan. Dahil ang mga aswang ay nakikihalubilo lang sa atin. Kung wala kang kakayahan, ay kaya kanilang manipulahin. Sambit ng aking ina. Tumango ako at pinagpatuloy ang panggagamot sa aking ina. Nang matapos, ay dinala ko na ito sa kanyang silid. At ako naman ay tumungo na rin sa aking silid. Hindi ako makatulog sa mga oras na yon.
dahil rumerestro pa rin sa aking isipan ang mga kaganapan. Natatakot ako dahil baka bumalik ang nilalang na iyon. Hindi ko na alam kung anong oras na ako dinalaw ng antok. Nagising na lang ako tanghali na. Masakit ang ulo ko nang bumangon ako. "O, mabuti at gising ka na. Tinanghali ka yata?" Tanong ng aking ina. "Oo, Nay. Medyo masakit ang ulo ko. Hindi kasi ako nakatulog ng maayos." "Sige na, magkape ka na riyan para mainitan ang sikmura mo. Siya nga pala, pabibilhin kita ng bawang. Naubusan na tayo. Kailangan natin iyon." Tura ng aking ina. "Sige po, Nay." Nang matapos akong magkape, ay kinuha ko na ang pambili sa aking ina. Pagkalabas ko ay una kong pinuntahan ang bahay ng kaibigan kong si Wilbert. Tinawag ko pa ito. Ngunit ang bumungad sa akin ay ang nanay nitong si Aling Elma. "Magandang araw po, Aling Elma. Nariyan po ba si Wilbert?" Tanong ko. "Pasensya na, Benjo. Si Wilbert kasi may sakit. Hindi ko alam kung bakit." Nababahalang sambit ni Aling Elma. "Ano? May sakit? Samantalang kahapon magkasama lang kami. At wala akong nakikitang dahilan para magkasakit siya. Ang sarap nga po niyang kumain kahapon eh." Takang turan ko. "Ganoon ba? Kasi pag-uwi niya napansin kong hindi na siya lumalabas. Kaya pinuntahan ko. At yun nga, nalaman kong ang init niya at sumusuka siya." Turan pa rin ng ginang. Sige po. Magpahinga na muna po siya. Pakisabi na lang po na dumaan ako rito. Mauna na po ako, Aling Elma. Inutusan din po kasi ako ng nanay ko na bumili." Paalam ko dito. Habang ako ay bumibili ng bawang kay Aling Tsura, ay dinig ko ang usapan ng mga tsismosa naming kapitbahay. "Kawawa naman ano. Hinahanap daw kagabi ni Lourdes si Makoy pero hindi niya nakita. Ang akala niya ay umuwi na raw. Pero pagkarating nila ay wala pa rin." "Oo nga eh. Nakakabigla nga eh. Natagpuan si Makoy na wakwak na ang tiyan at wala nang lamang loob. Nakakaawang sinapit ang batang iyon." "Ano kayang hayop ang dumali rono? At napakabangis yata." Ilan lang iyan sa mga naririnig ko. At nang maiabot naman ni Aling Tsura ang mga binili ko, ay sumabat ito sa katulad niyang tsismosa rin. "Nako, hindi mabangis na hayop ang dumali sa anak ni Lourdes. Kundi isang aswang. Ang sabi ay may nakasaksi raw umano sa nangyari." Ako naman ay kinalabutan sa mga oras na yon. Kaya naman nagmadali akong lumayo doon. Pag-uwi ko ay agad kong ikunento sa aking ina ang aking mga narinig. Kung ganon ay nakakain na nga ng tao ang bagong sibol. Kapag nagpatuloy pa, ay hindi na magagamot ang nayayanggaw na iyon. Uwi ka ng aking ina. Sasabihin ko sana kay Wilbert, inay, kaso may sakit daw eh. Ani ko. "Ano? May sakit? Abay, ang sigla nun ah." "Yun nga rin po ang pagkaalam ko, nay. Kasi kahapon magkasama pa kami. Napakagana pa nga niyang kumain ng adobo ni Aling Goring eh." Mukhang alam ko na. Sige na, dalhin mo na iyan sa kusina." Uwi ka ng aking ina. Sinunod ko ang kanyang utos. Hindi na ako lumabas pa ng bahay ng araw na iyon. Dahil tinulungan ko na lamang ang aking ina sa mga gawaing bahay. At pagsapit ng hapon, ay nagsunog ito ng mga tuyong dahon. At ako naman ay inutusan itong isabit ang mga bawang sa bawat bintana at pinto ng aming bahay. At nagsaboy din ako ng asin sa paligid para mamatay ang lupa. Pagsapit ng gabi ay maaga kaming kumain at maaga ding nakatulog ang aking ina. Ako naman ay hirapang dinalaw ng antok. Habang lumalalim ang gabi, ay nakarinig ako ng mga alulong na mga aso at maya-maya pa ay nakarinig ako ng kaluskos na nagmumula sa labas ng aming bakuran. Kaya naman ay bumangon ako
at tumungo ako sa bintana kung saan ay may maliit na butas doon. Sinilip ko kung ano ang kaluskos na iyon at napalunok ako ng aking laway. Nang makita kung sino ang may gawa ng ingay na iyon o ano, walang iba kundi para ito ang aswang na umatake sa aking inay noong nakaraang gabi. May kinakain ito, ngunit hindi ko maaninagan kung hayop ba o kung ano ang kinakain ito. Dahil sa parteng iyon ay napakadilim at hindi gaano nasisinaga ng buwan. Huminto ito sa kanyang pagkain nang dumako ang tingin nito sa bintana. Kaya naman, mabilis akong umalis doon at napahawak pa ako sa aking dibdib dahil sa kaba na aking nararamdaman. Diyos ko, hindi niya sana ako nakita. Sambit ko sa aking sarili. Maya-maya pa ay wala na akong naririnig na ingay. Kaya naman muli akong sumilip. Ngunit sa pagkakataong iyon ay wala na ang aswang roon. Marahil ay umalis na ito pagkatapos mabusog. Nung sumapit ang maga ay nagising ako dahil sa ingay ng mga tao sa labas. Kaya naman bumangon ako at pagkatapos ay tumungo kung saan ay may mga nagkakagulong mga tao. Bumaliktad ang aking sikmura nang makita kung ano ang pinagkakaguluhan ng aming mga kapitbahay. Isang kawawang biik na kalunos-lunos ang sinapit dahil gutay-gutay na ang katawan nito at wala na rin ang lamang loob nito. Ang may-ari nito ay awang-awa, humahagulgol dahil sa sinapit ng kanilang alaga. Nakita ko naman doon ang palaboy na matanda. Isang aswang ang may kakayahang gumawa niyan. Bumalik na sila rito para maghasik ng lagim. Wika ng matanda. Naku Lola, ang lugar natin ay puno na ng kabahayan, kaya wala na mga kagaya ng sinasabi mo ang maninirahan dito. Wika ni Aling Vilma. Yun ang akala nyo. Hindi pa ba sapat na ebidensya iyan? Wika ng matanda naman. Pinaalis naman ito ng mga tao doon at sinasabi nilang nababaliw na ito dahil walang gustong maniwala rito. Nang umalis ito, ay sumunod ako para dito magtanong. Lola, sandali lang ho. Tawag ko. Humarap ito sa akin, kaya naman tumakbo ako patungo dito. Oh, ano na naman? Teka, namumukhaan kita. Ikaw yung nag-aabot sa akin nung isang araw ano? Kunot noong tanong nito. Oo la, ako nga po. La, pwede ba ako magtanong? Yung tungkol sa sinabi niyo ng mga aswang? Oh, interesado ka. Hindi mo ba nakikita at naririnig na hindi sila naniniwala sa mga sinasabi ko? Tapos ikaw tatanungin mo ako. Para saan pa kung hindi ka na rin maniniwala? Pagsusungit nito. Hindi naman sa ganun la. Naniniwala ako sa inyo. Nakita ko po kasi ang aswang na tinutukoy ninyo eh. Ang sabi po ng nanay ko ay nayanggaw daw ho iyon. Ani ko. Nagulat naman ito sa sinabi ko at alam kong iyon din ang nais niyang ipabatid sa akin. Mukhang may kaalaman naman ang iyong ina at mabuti ay alam mo na. Tama ang iyong sinabi na nayanggaw ang pinagmulan kung bakit nagkaroon na naman ng mga aswang rito sa ating bayan. Saan kaya sila nayanggaw la? Nababahalang tanong ko. Napahinto naman ito at tinignan ako mula ulo hanggang paa. Tatanungin kita. Wala ka bang nararamdamang kakaiba sa iyong sarili? Tanong nito. Wala naman po. Bakit naman po, Lola? Kunot noong tanong ko din. Hindi ba't kumakain kayo sa karinderya ng goring na iyon? Ang babaeng iyon ay isang aswang na nangyayanggaw na mga ordinaryong tao. Para magparami. Hindi ba't dayo lamang iyon dito? At alam mo bang galing iyon sa Aklan? Narito iyon
para maghasik ng lagim dito sa atin. Seryosong sambit nito. Pero kung totoo iyan bakit naman po hindi ako nayanggaw? Araw-araw din akong kumakain doon Turan ko. Dahil mayroon siyang pangmalakasang paninda o putahe at doon niya hinahalo ang kanyang laway na gagamitin niyang pangyanggaw sa mga tao. Nito. Napaisip naman ako sa sinabi ng matanda. Dahil ang mabilis sa paninda ni Aling Goring ay ang adobo nito. At napatampal pa ako sa aking noo. Dahil ang pagkakaalala ko ay kumain noon ang kaibigan kong si Wilbert. Lola, maaari din po bang nayanggaw ang kaibigan ko? Kung araw-araw din siyang kumakain doon. Mabili kasi ang adobo ni Aling Goring at yun ang paboritong bilhin ng kaibigan ko. Pagkatapos nitong makarami ay nagkasakit ito. Nababahalang sambit ko. Kung ganoon ay nahawaan na siya. Ang unang-unang paglitaw ng kanyang pagiging aswang ay pagkakaroon ng mataas na lagnat. At ang ikalawa, kahit na anong ipakain mo sa kanya ay hindi niya kakainin. Dahil ang hahanap-hanapin niya ay ang hilaw na karne. Ang lahat ng kumain noon ay nasisiguro kung isa na silang mga aswang. Seryosong wika ng matanda. Hindi naman ako makapaniwala sa mga nalaman ko. Nagpaalam na ako dito at tumakbo ako patungo sa bahay nila Wilbert. Kumatok ako roon. Ngunit ang bumungad ay ang nanay nitong si Aling Elma. Magandang araw po, Aling Elma. Kumusta na po si Wilbert? Magaling na po ba siya? Nakita ko sa mukha nito ang takot at pagkabahala. At nagdalawang isip pa ito kung sasabihin o hindi ang nangyayari sa kanyang anak. Hindi pa magaling si Wilbert. Benjo, may kakaibang nangyayari sa kanya. Parang hindi na siya yung anak ko. Nangangagat siya bigla-bigla at nangangalmot. At kung minsan pa nga ay naglalaway, namumutla din ang kanyang mga mata. Natatakot kami, Benjo. At sa gabi ay nakakawala siya sa pagkagatali. Nagugulat na lang kami pag uwi nito ay punong-puno na ng dugo ang bibig nito. Sa totoo lang natatakot na kami sa kanya. Hintakutan na tura ni Aling Elma. Hindi nga ako nagkamali sa hinala ko, Aling Elma. Hihingi ako ng tulong sa kakilala kong matanda. Alam ko na po kung ano ang nangyayari sa kaibigan ko. Ang mas mabuti pa ay ikadena niyo muna siya para hindi kayo masaktan. Hindi ko na sinagot ang mga katanungan nito dahil mabilis akong nagpaalam at umalis na hinanap ko ang matanda. At nagawi ako sa karinderya ni Aling Goring. Nakita naman ako nito at tinawag. Oh, Benjo, ngayon lang kita ulit nakita. Hindi ka ba bibili? Mukhang may hinahanap ka. Ngiting tanong nito. Tinulungan ko kasi ang nanay ko, pero busog pa po ako Tsaka may hinahanap nga ako, yung kaibigan ko. Baka ako narito lang sa inyo kumakain Ani ko habang kunwari ay hinahanap ito. Nako, yung kaibigan mo. Ang balita ko ay may sakit daw yon. Sa bagay uso yon ngayon. Kaya hindi katakataka kung magkasakit ang kaibigan mo. Kung ako sa'yo ay bumili ka na lang para naman may ulam ka mamayang gabi. Ang kaso adobo na lang ang natira Giting wika ni Aling Goring. Nagdalawang isip naman ako kung bibili ako o hindi. Pero naisip ko na kinakailangan ko iyon para malaman ko kung totoo ba ang binibintang dito ng matanda. O sige ho. Pabili po ako ng isang order para mamaya hindi na ako kinakailangan pang mamroblema sa uulamin ko. Kamot ulo kong sambit. Masaya naman ito dahil bumili ako.
Pinagmamasdan ko lang ito. Ngunit wala akong makitang kakaiba sa paraan ng pagtakal nito. At hindi ko makikitang tinutuluan ito ng kanyang laway. Kaya kahit ganun ay hindi ko alam kung maniniwala ba talaga ako sa matanda o hindi. Nang matanggap ko ang binili ko, ay nagpaalam na ako dito na uuwi na ako. Pero ang totoo ay hahanapin ko ang matandang si Lola. Hanggang sa matagpuan ko ang bahay nito sa dulo ng kakahuyan. Nag-iisa lamang iyon. Nakakatakot ang paligid at mukhang madilim. Kaya naman hindi ko alam kung tutuloy pa ba ako o hindi. Pero naisip kong wag na lamang tumuloy sapagkat malapit ng maggabi. Kaya naman, umuwi na lamang ako. Pagkarating ko sa aming bahay, ay nakita ako ng aking ina na may daladalang ulam. Kaya naman nagtanong ito. Oh, saan na naman galing yan? Itapon mo yan. Galit na tura ng aking ina. Huwag ko yung mag-alala, Nay. Di ko naman kakainin to. Bumili lang ako para ipakita sa matanda. Dahil ang sabi niya, aswang daw si Aling Kuring. Gusto ko lang malaman kung totoo nga at dadalhin ko to sa kanya. Pag-aamin ko. Ano ang matandang tinutukoy mo? Yung palaboy yung matanda. Baka kilala niyo iyon, Inay. Wala akong kilalang matandang palaboy dito sa atin. Ang mas mabuti pa ay huwag mo nang kausapin ang matandang iyon. Huwag kang magtitiwala basta-basta, lalo na't hindi mo pag-aanong kilala. Magaling magpanggap ang mga aswang at kaya kanilang paniwalain sa mga bagay na hindi naman totoo para mabiktima kanila. Kailangan mong maging matalino, lalo na ngayon ay marami nang nangyayanggaw. Bili ng aking ina. Naguguluhan ako sa sinabi ng aking ina at pagkatapos ay kinuha niya ang daladala kong ulam. Sinundan ko naman ito. Nakita kong isinali niya ito sa mangkok at dinala sa aming mesa. May dala na rin siyang kalamansi. Akala ko ba na hindi natin kakainin yan? Kunot noong tanong ko. Hindi naman talaga natin kakainin yan Dahil may gagawin ako dito. Ipapakita ko sa iyo kung paano mo malalaman kung niyayanggaw ka ba o hindi nang nagbigay sa iyo o pinagbilhan mo ng pagkain. Sambit nito. Hindi na lamang ako kumibo dahil pinapanood ko ang ginagawa nito sa karne. Pinatakan niya ito ng kalamansi. Nung una ay wala namang nangyari. Pero mga ilang minuto nang mapatakan ito, ay parang kumukulo ang sabaw ng adobo at nagsisigalaw ang mga karne nito hanggang sa lumitaw ang kulay berde na parang malapot. Ang nagsigalaw pala ay mga uod. Dahil dito ay parang bumabaliktad ang sigmura ko at nagmadali akong tumungo sa banyo upang doon isuka. Nang may masmasan ako, ay bumalik ako roon upang tignang mabuti. Ngunit wala na ang adobo dahil itinapon na ito ng aking ina. Saan niyo naman inilagay, Nay? Tanong ko. Tinapon ko na. Baka mamaya makain mo pa. Mahirap na. Ayaw kong mapatay ang sarili kong anak. Wika ng aking ina. Yun ba ang laway ng aswang, Nay? Ang buong akala ko ay magiging laman loob ng tawang adobong yon. Nasusukang tanong ko. Oo, iyon ang laway ng aswang. Mayroon din na hinahaluan nila ng lamang loob ng tao. Ngunit madali lang magamot iyon kapag karne ng tao ang ginagamit nilang pangyanggaw. Kaya naman mas pabor sila sa kanilang laway dahil mas matalab kung iyon ang kanilang gagamitin. Paliwanag ng aking ina. Kung ganun, nagsasabi ng totoong matanda na isang aswang si Aling Kuring. Sambit ko. Huwag kang maniniwala base sa mga nakikita at nalaman mo. Dahil hindi lahat ay totoo. Maaring hindi si Kuring ang aswang.
Makahulog ang wika ng aking ina at pagkatapos ay pumasok na ito sa kanyang silid. Ako naman ay naiwan ng punong-puno ng katanungan. Nang ako ay bumalik sa aking ulirat, ay tumungo na rin ako sa aking silid. At sa pagkakataong ito, ay maaga akong natulog. Pagkasapit ng umaga, ay muli kong dinalaw ang kaibigan ko. At sa pagkakataong iyon, ay sinama ko ang aking ina. At nang makita namin ang kalagayan ni Wilbert, ay nakaramdam ako ng takot. Dahil noong tangkain ko itong kausapin, ay para bang hindi na ako nito makilala. May paraan pa ba magamot ang anak ko, Chulita? Alam ko na alam mo na nayayanggaw ang anak ko. Natatakot ako na kapag nalaman ng mga kapitbahay natin, ay patayin siya. Nag-aalalang sambit ni Aling Elma. Alam ko, huwag kang mag-alala. May alam akong albularya na maaaring makatulong sa atin upang magamot si Wilbert. Ngunit kailangang hindi siya makakain ng sariwang karne. Dahil kahit gamutin niya ang iyong anak, ay maaaring hindi na yan niya magamot pa. Kung ganoon, ay dalhin na natin si Wilbert sa kanya. Natatakot ako na baka lalong lumala pa siya. Baka sa susunod ay kami na ang kanyang biktimahin kapag hindi na niya kami makilala. Dumito muna kayo. Pupuntahan ko lang siya ngayon din. Ikaw, Benjo, samahan mo dito si Aling Elma mo, ha? Bili ng aking ina. Tumango naman ako. Nang umalis na ang aking ina, ay umupo kami malapit sa silid ni Benjo. Pinagmamasdan ko lang ang kaibigan ko at nakaramdam ako ng awa para dito. Maging si Aling Elma ay naaawa na rin sa kanyang anak. Ilang sandali pa ay dumating na ang aking ina at kasama na nito ang tinutukoy niyang albularya. Ngunit ang mas nakakabigla ay kasama nito si Aling Goring. Nay, bakit kasama niyo po si Aling Goring? Hindi makapaniwalang tanong ko dahil kasama niya ito. Siya ang kakilala kong magaling na albularya. Tsaka huwag kang mag-alala sa kanya. Hindi siya aswang. Tsaka na namin ipapaliwanag sa iyo ang lahat kapag gumaling na ang iyong kaibigan. Turan ng aking ina. Tinungo na nga ni Aling Goring at ng aking ina sa Wilbert. Mula sa daladalang bag ni Aling Goring, ay may inilabas itong isang bote na may mga ugat ng halamang gamot. Kailangan niyang maisuka ang lahat ng kanyang kinain, wika ni Aling Goring. Hirap pa itong mapainom si Wilbert dahil nagpupumiglas ito at nagwawala. At nang mapainom ito ni Aling Goring, ay dinasalan niya ito. At ilang sandali pa ay sumuka ito ng napakarami. Mula sa suka niya ay nagsilabas ang lahat ng kanyang mga kinaing mga parte ng tao. Kaya naman muli akong nagtatatakbo palabas at doon isinuka ang lahat. Hindi na ako muling bumalik pa dahil hindi ko na kaya ang aking mga nakikita. Maya-maya pa ay nagsilabasan ni sila sa silid ng kaibigan ko. Sa ngayon ay yun pa lang ang kaya kong maitulong. Marami na siyang nakain. Mukhang lumapit na sa kanyang katawan ang laway ng aswang, wika ni Aling Goring. Maraming salamat, Goring, dahil pumayag kang dito mo siya gamutin. Habang ako ay pinagmamasdan lang sila, nang magpasalamat si Aling Elma, ay dumako ang tingin nila sa akin. Alam kong naguguluhan ka, anak. Hindi aswang si Goring. Isa siyang albularya, wika ng aking ina. Pero inay, nakita niyo naman po ang binili kong ulam sa kanya. Tsaka, bakit po kayo nagtitiwala sa kanya? Samantalang kayo ang nagsasabi sa akin na huwag akong kakain sa karinderya niya. Naguguluhan kong sambit. Pasensya ka na, anak, kung ako'y nagsinungaling. Kailangan naming gawing iyon para makilala kung sino ang aswang na nangyayanggaw dito sa atin. Hindi niya paninda ang adobong iyon. Ang hinala naman ay
Inalalaga iyon ng aswang nang hindi napapansin ni Goring. Sambit ng aking ina. Tama iyon, Benjo, dahil ang totoo ay ang matandang tunay na aswang. Pinagmamasdan lamang kita at alam kong minamanipula ka niya. Napaniwala ka sa lahat ng kanyang sasabihin. Pero ang totoo ay gusto kanyang hawaan. At alam ko rin kung sino ang hinahanap mo kahapon. Balak mo sa kanyang dalhin ang binili mo sa akin. Ang akala ko ay tutuloy ka. Kaya lalapitan sana kita para pigilan nun. Pero nakita kong hindi ka tumuloy. Kaya nakahinga ako ng maluwag. Mahabang paliwanag ng matanda. Kung ganoon, ang matandang iyon ang tunay na aswang. Hindi makapaniwalang ani ko. Tumango sila ng aking ina at pagkatapos ay pinagtapat nila ang totoo sa akin na magkapatid silang dalawa. Lumuwas daw ng Manila si Aling Goring dahil nabalitaan raw na may mga aswang na namang naghahasik ng lagim sa aming lugar. Maya-maya pa ay nagpaalam na itong umalis dahil babalikan niya pa raw ang kanyang mga paninda. At baka daw may magpanggap na namang tendera ang magbenta sa mga tao roon. Kami naman ng aking ina ay umuwi na. At sa pagsapit ng gabi ay nakarinig na naman kami ng kaluskos na nanggagaling sa labas ng aming bakuran. Nang masilip namin kung ano ang ingay na iyon, ay nagulat kami kung sino iyon. Isang matandang babae na naglalaway ng kulay berde at nagbabaga ang mga mata. Buhaghag din ang buhok nito at mahaba din ang mga kuko nito. Iyan ang matanda, Benjo. Kailangan mong magtago. Dahil alam na niyang alam mo kung ano ang totoo. Sambit ng aking ina. Di ba hindi naman siya makakapasok dahil may mga nakasabit na bawang at nagsaboy na rin tayo ng asin sa paligid, Nay? Kahit na, hindi natin alam kung gaano siya kalakas. Ang mabuti pa ay kunin mo na lang ang buntot pagi sa ilalim ng papag. Nakatago iyon sa isang kahon na nakabalot sa itim na tela. Mabilis ko itong sinunod at natagpuan ko nga ito. Namangha ako dahil parang latigo lang iyon. Dali-dali ko lang iyong inabot sa aking ina at pagkatapos ay pinakuha ako nito ng itak. Para raw may panlaban ako kung sakaling makapasok ito sa loob ng aming bahay. Benjo, lumabas ka riyan. Sumama ka sa akin. Sasabihin ko sa iyo kung sino ang totoong aswang. Huwag kang maniwala sa kanila. Sambit nito. Huwag kang makinig sa kanya, Benjo. Minamanipula niya ang iyong isipan. Pumikit ka at takban mo ang iyong tenga. Bili ng aking ina. Umupo ako at sinunod ko nga ang aking ina. Tawag ito ng tawag, ngunit pilit ko itong hindi pinapakinggan. Tama iyan, anak. Hindi mo siya pinapakinggan. Hintayin mo ako dito. Ako nang lalabas para harapin siya. Huwag na po, inay. Baka po marami sila. Dito ka na lang sa loob. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako lalabas talaga. Papaalisin ko lang iyan. Kita mo kung papaano magpalit ng anyo ang aswang na iyan. Nagpapanggap siyang isang matanda. Tura ng aking ina. Wala naman akong nagawa nang lumabas ang aking ina at narinig ko kung ano ang kanilang pinag-iusapan. Sino kayo? Nakakabulahaw kayo ng ingay niyo. Dinig ko ang tanong ng aking ina. Si Benjo, nasan? Kailangan ko siyang makausap. Nako, pasensya na ho kayo. Wala akong Benjo ang nakatira dito. Wika ng aking ina. Ganyoon ba? Alam mo ba kung saan nakatira ang Benjo na iyon? Hindi po eh. Hindi ko rin kilalang tinutukoy ninyo. Pasensya na, Lola. Ang mabuti pa ay umuwi na kayo. Delikado sa labas ngayong oras. Pagbukasin nyo na lamang po ang paghahanap sa kanya. Wika ng aking ina. Ilang sandali pa ay umalis na nga ito. Kaya naman pumasok na sa loob ng aming bahay ang aking ina.
at ikinandado niya itong mabuti. Hindi na ba siya tutungo dito, Nay? Tanong ko. Hindi ako nakakasigurado. Mahirap linlangin ang kagaya nila. Batid kong hindi ito naniniwala sa akin. Kailangan mo na nating manuluyan sa tianggoring mo. Doon magiging ligtas tayo pansamantala. Hindi naman kami nakatulog ng gabing iyon dahil binabantayan namin kung sakaling bumalik ang matandang iyon. Pagsapit ng umaga ay naunang tumungo ang aking ina at ibinilin ako nito kung sakaling makasalubong ko ang matanda ay magpanggap lamang ako para hindi nito malaman na alam ko na ang totoo. Hindi nga ako magkamali, Sir Casper, dahil nang makasalubong ko ang matanda ay may ngiti sa kanyang labi. Oh Benjo, mabuti at nakita kita. Marami nang nakakaalam na siguring ang aswang. Mamayang gabi ay susunugin siya ng mga tao para mawala na ang salot dito sa atin. Ngiting tura ng matanda. Dahil doon ay nakaramdam ako ng takot. Marahil ay nililin lang niya ang mga tao para paniwalaan siya. O ano, sasama ka ba mamaya? Abay kailangan mong sumama dahil ang kaibigan mo ay nayanggaw niya. Tumango na lang ako at nagpaalam. Nagmadali naman akong tumungo sa karinderya ni Aling Goring at naabutan ko itong nagbebenta. Naroroon din ang aking ina. Pasimple kong sinabi kay Aling Goring ang mga nalaman ko. Huwag kang mag-alala, hindi mangyayari iyon. Dahil ngayon pa lang, ay alam na ng ating mga kabarangay kung ano ang totoo. Tura ni Tita Goring. Gulong-gulo ang aking isipan sa mga nangyari, Sir Casper. Ngunit unti-unti ko itong napagtanto pagsapit ng gabi. Nung sumapit nga ng gabi, ay nagsimula na nga ang aming kabarangay na magtipon-tipon. At sa pagkakataong iyon ay sumama ako. Dahil yon ang bilin din sa akin ng tiyahin na si Aling Goring. May mga dalang sibat ang karamihan sa amin. Ang iba ay mga sulo. At nakita kong kasama doon ang matanda na tuwang-tuwa sa kanyang mga balak. Nang marating namin ang bahay ni Tia Goring, ay lumabas ito. At maang-maangan na tinanong kung ano ang ginagawa ng mga tao roon. Huwag ka nang magmaang-maangan, Goring. Alam naming ikaw ang aswang na naghasik dito ng lagim. Tura ng matanda. Aba, mukhang napaniwala mo na sila ha. Ang galing mong magmanipula. Ngising turan ni Goring. Huwag ka nang magsinungaling dahil bistado ka na. Ako mismo ang magpapatunay na isa kang aswang. Dahil ako ang nakasaksi kung paano mo niyanggaw ang mga tao. Sigaw ng matanda. Talaga ba? Sa tingin mo ba ay kaya mong manipulahin ang mga tao? Sige na, itali niyo ang matandang iyan. Ngayon din. Galit na tura ni Tia Goring. Laking gulat ang matanda nang hawakan siya ng mga tao. Ngunit nagpumiglas lang ito. Dahil sa sobrang lakas, lumabas ang tunay nitong anyo. At halos ay lahat ay nabigla. Bago pa ito magkatakas ay natamaan ito ng sibat na bumaon sa kanyang likuran. Halos bumuluwak ang dugo nito nang tumakas ito. Huwag niyo siyang sundan. Baka mapahama kayo. Ang mabuti ay magpahinga na kayo. Ang importante ay alam ninyo kung sino ang tunay na aswang. Ang mahalaga ay mag-ingat kayo para wala na siyang mabiktima. Wika ni Tia Goring. Maraming salamat, Goring. Mabuti na lamang ay hindi kami naniwala sa pakulo ng matandang yun. Tura ng aming mga kapitbahay. Nang gabing iyon ay umalis na sila upang magsiuwian. Ilang araw nang mangyari iyon ay sinigurado ng aming mga kabarangay na wala na itong mabibiktima. Ang mga nayanggaw ay isa-isang hinanap. Ang iba ay madaling nagamot ni Tita Goring. Pero ang kaibigan ko ay nananatili pa rin ginagamot. Ang akala nga namin noon ay magiging maayos na ang lahat dahil umalis na ang matanda. Ngunit mali pala kami.
Isang araw noon galing ako sa bahay ng kaibigan kong si Wilbert. Dahil dinalaw ko ito, habang ako ay naglalakad, ay nakita ko ang matanda na nakasilip sa malalago at nagtataas ang damo na matalim ang titig sa akin habang nakangisi ito. Kaya naman mabilis akong tumungo sa mataong lugar. Hindi ako makapaniwala na hindi ito tunay na umalis. Kaya nagkaroon ako ng takot na baka muli itong magasik ng lagim sa aming baryo. Nagmadali akong umuwi sa amin at agad ko itong ipinagbigay alam kay inay at kay Tia Goring. Nagulat naman ang mga ito. Kung ganon ay hindi siya umalis sa lugar na to. Nanganganib tayong lahat. Dahil ngayong nagpakita na siya, ay nasisiguro kung muli itong mambibiktima. Mag-iingat kayo. Dahil nariyan lang sa paligid ang matanda. Bili ni Tia Goring. Ibabalita natin ito sa lahat nang sa ganon ay makapaghanda sila. Wika ng aking ina. Tumango naman ang aking ina at pagkatapos ay isinarado na nito ang bintana. Kaya naman tumulong na rin ako habang si Tia Goring naman ay nagsaboy ng asin sa labas ng bahay habang sinasambit nito ang orasyon. At nang matapos ito ay muli itong pumasok sa loob upang ikandadong mabuti ang pinto. Nakita ko ang palatandaan na sasalakay sila ngayong gabi. Kukunin ka nila, Benjo. Hindi sila titigil hanggat hindi sila nakakagante sa amin ng iyong ina. Tura ni Tia Goring. Kung ganoon po, Tia, ay kailangan ko ring tulungan kayo. Hindi naman po pwedeng maging mahina ako, Tia. Baka po mapahamak pa po kayo nang dahil sa akin. Hindi, nasisiraan ka na ba ng ulo, Benjo? Habay kung magsalita ka parang nakalaban mo na sila. Huwag kang mayabang bata. Wala ka pang karanasan. Suway ni Tia Goring habang natatawa. Ay, si Tia talaga oh. Masyado niyo akong minamaliit. Siyempre kung kinakailangan, isasantabi ko ang takot ko. Nako, tumigil ka na. Sumasakit lang ang ulo ko sa'yo. Ang mas mabuti pong gawin ay ihanda mo na ang ating makakain. Wika ng aking ina. Napakamot naman ako sa aking ulo nang sinunod ko ito. Habang kami ay kumakain, nang makarinig kami ng kaluskos at ingay sa labas. Hihinto na sana ako sa pagkain. Pero pinigilan ako ng aking ina. Ituloy mo ang pagkain mo. Masamang tinatalikuran ang grasya. Hayaan mo lang kung ano ang iyong mga naririnig. Hindi sila makakapasok dito. Tura ni Tia. Pero Tia, anumang oras ay maaari nila tayong pasukin. Nangangamba kong sambit. Ang akala ko ba ay matapang ka? Di bakit parang ngayon ikaw ang nababahag ang buntot? Abay, mahiya ka naman sa iyong yumaong ama. Galit na wika ng aking ina. Inay, hindi naman po ako si tatay eh. Sambit ko. Pinatigil naman ako ng aking Tia Goring at sinaway ako nito. Dahil dinig namin ang mga nangyayari sa labas. Nang matapos kami ay ipinaligpit pa rin sa akin ang aming pinagkainan. Kaya naman napakamot na lang ako sa aking ulo. Dahil sa ganong sitwasyon ay nananatili pa rin silang kalmado. Nang matapos ako ay sumilip na rin ako sa labas at nakita ko nga ang matanda. May mga kasama na itong kauri niya. Mukhang mapapalaban tayo, Chulita. Ikaw, Benjo, ngayon mo sabihin na kaya mong harapin ang mga aswang na iyan. Ani ni Tia Goring. Hindi naman ako nakasagot. Dahil alam kong hindi ko kakayanin ang mababangis na katulad nila. Ang aking ina naman ay inihanda na ang kanyang sandata at iniabot sa akin ito ang sibat at maraming asin. Si Tia Goring naman ay nagsabit ng bawang sa kanyang leeg at maging ang aking ina. Tia, paano ako? Kunot noong tanong ko. Abay, ang laki mo na, kaya mo na yan. Tura naman ng aking ina. Dahil dito ay mabilis akong tumakbo patungong kusina at pagkatapos ay kinuha ko kaagad ang mga bawang.
at inilagay ko ito sa aking bulsa. Napakagastos naman nila. At pagkatapos ay muli akong bumalik kung saan naroroon ang aking tiyahin at ang aking ina. Tinignan lang ako ng mga ito at pagkatapos ay muli itong nagseryoso. Ilang saglit pa ay dinignan namin na may umakyat na sa aming bubungan. Ngunit pagtungtong pa lang ng mga ito ay bigla na lamang silang naghihiyaw hanggang sa masunog. Na ikinagulat naman ng matanda at mga kauri nito. Mukhang nagulat sila. Ngiting wika ng aking ina. Marahil ay ganun na nga. Ngunit hindi tayo maaaring magpakampante dahil tuso din ang kagaya nila. Lalong-lalo na ang matandang iyon. Tugon naman ni Tia Goring sa aking ina. Hindi kung ganon ay naghihintay lamang sila ng sandali bago sumalakay dito sa loob ng ating bahay. Ngayon ay kailangan na nating umalis rito. May daan naman sa likuran eh. Parang natatakot na sambit ni inay. Hindi, mas delikado kung lalabas tayo. Kahit anong mangyari ay lalaban tayo. Siguradong nakapalibot na silang lahat sa labas ng ating tahanan. Wika naman ni Tia Goring. Habang sila ay nag-uusap, ako naman ay nagmamasid lang sa labas. At kita ko kung papaano sila unti-unting lumalapit sa aming tahanan. Hanggang sa magsalita ang matanda. Goring, alam kong nariyan ka lang. Ibigay mo sa akin ang hinihingi ko kung gusto niyo pang mabuhay ng iyong mahal na kapatid. Wika ng matanda. Hindi ako isang hunghanggurang. Bakit ko ipagkakanulo ang aking pamangkin? Alam ko kung anong gusto mong gawin sa kanya. Hindi ka magtatagumpay. Galit na wika ni Tia Goring. Kung ganoon ay kukunin ko siya sa ayaw at sa gusto niyo. Nakita ko kung papaano niya utusan ang mga kauri niya na umatake sa amin. Hanggang sa magpalit ito ng anyo bilang mababangis na aso. At ang iba ay nag-aanyong manananggal. Dinig namin ang kanilang pag-angil hanggang sa sinubukan nilang pasukin ang aming tahanan. Ngunit ang bawat lumalapit ay nasusunog hanggang sa unti-unti nilang natutuklap ang aming bubungan. Paano na yan, Tia Goring? Mukhang makakapasok sila dito. Kailangan na natin silang harapin. Dahil kung papasukin nila tayo ay mas lalo tayong dihado. Dahil dito ay wala na tayong pag-asa na makatakas pa. Kaya lumaban na tayo. Pero tiya, masyado silang madami para labanan natin. Kunin mo ang gaas na nakatago sa ilalim ng lababo at kunin mo ang lighter. Bilis! Tura nito. Agad ko namang sinunod ang inuutos ni Tia Goring. Nang makuha ko ay lumabas si Tia Goring at isinaboy sa ibang aswang ang gaas na amin namang ikinagulat. At pagkatapos niya itong sindihan, ito ay binato niya ito sa mga aswang. Mabilis na nasunog ang mga aswang. Kaya naman binato niya ang may mga laman ng gaas sa mga nagkukumpulang aswang at nasunog rin na mga ito. Dahil dito ay umaangil ng ubod lakas ang matanda hanggang sa pumasok na si Tia Goring. Kahit papano ay mabawasan natin sila. Kailangan nating maghanda dahil mas nagalit na sila. Ilang sandali pa ay dinig na namin ang unti-unting pagtuklap ng bubungan sa kabila. Kahit na ang ilan sa kanila ay nasusunog dahil sa asin na sinasaboy namin. At nang magtagumpay sila na makapasok, lalo na ang isang aswang, kaya nakipagbundo kaagad si Tia Goring at natalo niya ang isa sa mga aswang na pumasok. Hanggang sa unti-unti nang nagsipagpasukan ang iba pa. Kaya naman nagtago kami at inihanda ko na ang asin na isasaboy ko sa kanila sa sandaling sila ay makapasok. Nang makapasok na nga ang ilan sa kanila, ay sinabuyan ko kaagad ito ng asin. Naghuhumiyaw naman sila sa sakit hanggang sa sila'y masunog.
Si Tia Goring at ang aking ina naman ay nagpasya ng lumabas at harapin sila. Inay, tiya, huwag niyo naman akong iwan dito. Ang daya ninyo. Sigaw ko. Paglabas ko ay nagulat ako sa aking napagmasdan. Dahil ang lahat ng aswang ay nakapalibot na sa amin, maging ang matanda na pinuno ng mga aswang. Ano, Goring? Nasukol na kayo? At hindi na kayo makakatakas pa? Hehehehe. Ngising-ani ng matanda na parang tinga. Tignan na lang natin ang kaya nyo. Sigaw naman ng aking ina at pagkatapos ay hinampas niya sa lupa ang kanyang buntot pagi. Ako naman ay hinawakan kong mabuti ang aking sibat na hawak at ang asin na inilagay ko sa bag. Hanggang sa unti-unti na silang sumalakay sa amin. Nagkahiwa-hiwalay kami. Ako naman ay nakipagtunggali na rin. Sinabuyan ko sila ng asin at ang sibat kong hawak ay nagagamit kong pangsangga at naitatarak ko ang sibat sa bawat umaatake sa akin. Akala ko amoy lang ang matapang sa akin. Pati din pala ugali. Si Tia Goring naman ay kaya niyang sabayan ang liksi ng mga aswang. Para siyang hindi matanda at lahat ng aswang na umaatake sa kanya ay napapaatras niya. Samantalang ang aking ina naman ay patuloy ding nakikipaglaban. Ang bawat natamaan ng kanyang buntot pagi ay nasusunog hanggang sa unti-unti na silang nalalagasan. Dahil dito ay mas lalong nagalit ang matanda. Hindi ako makakapayag na muli kayong magtagumpay, Goring at Chulita. Kailangang maubos ang lahi ni Karding. Kung ganon, ay hindi ka pa nakakalimot. Tanggapin mo na ang katotohanan na hindi ka mahal ng aking asawa, Hoy Gurang. Kaya gusto mong patayin ang aking anak dahil nakikita mo si Karding sa kanya. Galit na tura ng aking ina. Tama ka. Hindi ako titigil hanggat ni nakikita ko ang manlulokong Karding na yon sa katauhan ng iyong anak. Dahil dito ay pumagit na ako sa alita ng aking ina at ng matanda. Dahil gulong-gulo ako sa lahat ng mga nangyayari. Teka lang ha. Huwag kayong mag-away. Lola, bakit po ba kayo galit na galit sa aking ama? Ano po bang ginawa sa inyo? Huwag niyo na akong idamay dahil hindi ako siya. Tumigil ka. Damay ka dito dahil anak ka ng hayop na yon. Ako dapat ang pinakasalan niya, hindi ang Chulita na iyan. Yammers naman ako dati eh. Hindi katulad sa mama mo na labandera. Pero yung mama mo pa rin ang pinili. Lola naman, mas matanda pa ho kayo sa aking nanay eh. Hindi ko akalaing malakas pala ang apil ng aking tatay. Kaya naman pala nagmana ako doon eh. Mag-move on ka na, Lola. Sigurado naman natuyo na yan eh. Tumigil ka, Benjo. Ang hangin mo na naman. Suway ng aking ina. Tumigil na kayo. Tapusin na natin ang laban na ito. Para sa'yo, ang laban na ito. Wow. Umatake ito kasama ang iilan niyang kauri. Muli kaming nakipagtunggali sa mga aswang hanggang sa matanda na lang ang natira. Nagsitipagtakas na ang mga kasamahan niya. 3 kaming lumaban dito hanggang sa ito ay matalo. Ito na ang huli mong hininga, Maribel. Matanda ka na, magpahinga ka na, at amoy lupa ka na. Galit na tura ng aking ina. Walang kaano-ano itinarak niya ang sibat sa dibdib ng matanda hanggang sa ito'y mamatay at mailuwa ang binhi. Kinuha naman ito ni Tia Goring at pagkatapos ay binasag niya ito. Nang masunog ang matanda, nakahinga na kami ng maluwag. Nalaman ito ng mga kabarangay, kaya naman labis ang kanilang pasasalamat sa amin. At nakakapagtaka daw dahil hindi naririnig nila na may nagtutunggali na pala sa gitna ng gabi. Hanggang sa lumipas ang 1 linggo nang mangyari yon. Muling bumalik si Tia Goring sa pagtitinda, katulong kami ng aking ina. Hanggang sa 1 buwan na nga ang nakalipas
ay mas lalong lumago ang karinderya ni Tia Goring. At kasabay nun ang panggagamot nito sa kaibigan kong si Wilbert, hanggang sa maisukan nito ang lahat ng dumikit sa katawan nito na laway ng aswang. Nagpasalamat naman ang ina nito sa amin at ang lahat ng mga naninirahan doon, dahil naging tahimik na ang aming baryo at hindi na sila natatakot na lumabas pa ng gabi. Ngayon ay masaya na ang aming pamumuhay. Ngayon ay medyo masaya naman ang aming buhay. Paano ko nasabing medyo? Dahil bumalik ang aming takot at pangamba dahil sa mga adik na nagbago daw kuno nung panahon ni Duterte, pero ngayon ay bumalik na naman. Muli, maraming salamat Sir Casper at sa masusugid mong tagapakinig. Maraming salamat din sa lahat ng sagsasubscribe. Mabuhay kayo at pagpalain palagi.